Friends, ngayon tuturuan ko kayo kung paano gawin ang inyong DIY lamp. Ito ang mga tools na kailangan natin. Una, gagamit tayo ng long nose at side cutting. Available ito dun sa inyong project kit sa 8LX. At screwdriver o Phillips screwdriver. So yung tinatawag na positive screwdriver. Next, pwede tayong gamit ng mga tweezers pero pwede naman na yung long nose. Sa mga materials na gagamitin natin, gagamit tayo ng 2.5 volt na light bulb. Flashlight bulb na tinatawag. 2.5 volt, 0.3 ampere. Ayan. Ayan, gagamit din tayo ng plastic socket or E10 socket. Ito yung compatible dito. Ayan. Gagamit din tayo ng hanging switch. Ito yung nire-recommend ko na switch kasi mas madali itong i-assemble at hindi natin kailangan mag-solder. Ano pa ba ang ating magagamitin? Gamit din tayo ng battery holder or AA battery holder. At syempre, kung battery holder, dapat meron din tayo AA na battery. And mga wires, zip ties, and electrical tape. Okay, so let's go. Ayan, kumuha tayo ng wire, yung isang red, isang black, and kuha natin yung long nose at yung ating side cutting. So ang natin gagawin ay mag-wire strip tayo. So I think 1 inch. Tatanggalin natin yung balat gamit yung long nose at yung side cutting. Sa pagtitrip, so, kailangan nyo lang hawakan yung wire gamit yung long nose at yung side cutting sa kanan or kung saan yung inyong dominant hand. So, unti-unti nyo lang ipupush. Alam nyo ba? Hindi ko siya dinidiinan. Saktong diin lang. Then, kapag nakuha nyo na yung tama o nakat nyo na yung wire, pwede nyo siyang i-pull. Ayan. Pwede natin itong tanggalin. Ayan. So, same dun sa black. Pag nagawa nating balatan yung wire na black and red, kunin naman natin yung ating plastic socket. So, gagawin natin, kailangan natin tanggalin yung screw doon sa magkabilang side ng plastic socket. At i-wrap natin yung wire doon sa screw. Mas matibay ito na technique compare doon sa iniipit lang. So, pwede natin gumamit ng kamay or pwede din naman tayong gumamit ng mga tools natin. Ayan. Ayan. So, pwede na natin itong i-fix doon sa ating socket. So, nakabit na natin yung wire doon sa ating plastic socket. So, ang next naman natin na gagawin ay kunin yung switch o yung ating hanging switch at i-unscrew natin yung dalawang screw sa likod. And guys, paalaala lang, huwag nyo natanggalin tong color green na parang o-ring or na rubber. Kasi kailangan natin to. Kailangan siya naka-place dito. Ayan. So, ang gagawin natin ay dito tayo magpuputol sa red na wire. So, dyan natin na ikakabit yung ating switch. So,
So, ikakat natin yung red na wire dito. Tapos, itong wire na to na pinagkat natin, ikakabit natin dito sa part na to ng screw. Then, yung kabila naman ay dito sa isang screw. Sa positive tayo maglalagay ng switch. Okay, so ikat na natin. Then, mag-wire strip din tayo ng approximately 1 inch or 3/4 inch. Ayan, tapos na. So, huwag natin kakalimutan kuhanin itong color green. Ilalagay natin dito sa loob. Wire, ayan. Dapat nakapasok siya dyan. Okay, so tatanggalin natin yung screw. Pagkaya nung ginawa natin kanina sa socket, ganoon din yung gagawin dito sa switch. Yung iba kasi hindi na nila tinatanggal tong screw na to. Ginagawa nila hinuhook na lang nila ito dito. Hindi kasi matibay yung ganong connection. So, dapat kahit sana nakaganto, okay na yan. Pero mas magandang nakasecure pa rin. Or naka-loop siya doon sa sa screw. Actually, pwede na yan. Basta naka-loop lang siya. Kasi kapag hinigpitan naman natin yung screw, may ipit naman yung ating wire gun. Okay. At same din dito sa kabila. Then, ilalagay din natin yung yung green. At pwede na natin isarado yung ating switch. I-strip din natin yung part na to. Ayan. Guys, paalala, yung haba ng wire na ginamit ko o gagamitin nyo ay nakadepende sa haba na kailangan nyo doon sa inyong lamp. Kung medyo matangkad yung lamp na gagawin nyo, ay syempre kailangan nyo rin ng mas mahaba na wire. So, pwede na kayong mag-adjust ng length ng wire sa kung ano ang itsura ng inyong lamp. So, sa akin kasi is yung wiring lang. Okay, so meron na tayong red and black na dulo. So, kunin naman natin itong ating battery holder. So, yung ating black, ito yung ating negative, at yung red, ito naman yung ating positive. So, kahit di naman natin to i-solder, kahit i-twist lang natin and i-secure natin gamit ang electrical tape, ay pwede na yun. Okay. Ayan. So, i-connect na natin yung positive or yung red. Twist lang natin. O kahit twist lang. I-twist nyo lang yung mga wires. Then, yung excess wire, i-cut na lang natin. So, mas maganda kung ganito yung gagawin nyo. Ayan. So, kapag na-twist nyo na yung wire, then ito i-curve natin. Ayan. Para hindi siya matanggal. Ayan, ganyan. Then, pwede natin siyang balutan ng electrical tape. Same din sa black.
i-cut lang natin yung sobra konti. And then, i-bend lang natin yung dulo. Ayan. So, using electrical tape, may tuturo ko sa inyo guys sa paglalagay ng electrical tape. So, ang gagawin pa sa pag-electrical tape, mas matibay yung ganito. Okay. Yung iba kasi pinupulupot na ganito. So, mas maganda kung ididikit natin siya ng ganito. Ayan. Nakadikit muna yung umpisa. Ayan, nakaganyan muna siya. Then, tsaka natin siya i-roll. Kailangan, tsaka natin siya i-loop. Mas matibay yun guys. Sa pag-tape. Pero may ginagamit ako dito na mas matibay yung shrinkable tube. Pero kasi kailangan natin mag-apply ng heat doon. Sa shop, pwede natin gawin yun. Pero dito, kahit electrical tape muna. Ayan. So, ganun. Nakadikit muna siya sa umpisa. Tapos, tsaka natin siya ipupulupot sa wire. Ayan. Okay. So, nadikit na natin yung wires. Lagyan natin yung battery. So, i-try natin. So, battery, AA. Kahit anong battery naman. Basta AA. So, lagyan natin yung battery sa battery holder. Try natin kung gagana yung ating lamp. Okay, so lagyan muna natin yung bulb doon sa ating plastic socket. And then switch on. Ayun, gumana siya. Ang ganda ng ilaw niya. Ayan. So guys, ganito lang din yung gagawin nyo. Actually, madali lang naman talaga to. Kung gusto nyo pang magdagdag ng bulb, kung gusto nyo pang mag-add, pwede naman. Kung pili pa kayo ng isa pang battery holder, i-connect nyo lang siya in parallel. Naka-parallel lang siya dyan. Naka-parallel. Pero siguro maximum of 3 na. Kasi parallel, kapag masyadong madami, prone to short circuit yan. So, kahit 3 lang. And kung marami na kasi kayong load dyan, mabilis malobat yung inyong battery. So, I think ito na yung pinakamaganda niya. Okay, so paano naman ito isi-secure doon sa ating lamp? Okay, pwede rin kayong gumamit ng mga zip tie, and kung meron kayong glue gun sa bahay, paalala lang kung gagamit kayo ng glue gun, medyo kasi yun, pwede nyo i-secure ng glue gun, pwede nyo itikit to doon sa lamp na ginawa nyo. Tapos kung medyo maiksi itong ginawa ko na wiring sa switch, pwede nyo pang habaan to. Tapos yung battery box, pwede nyo idikit to sa ilalim or lagyan nyo ng space doon sa inyong lamp na ginawa. Ayan. So ganito lang naman siya. So gamit lang kayo ng zip tie. Pwede nyo i-zip tie or itago yung mga wire sa gilid ng lamp or sa body. So for example, ganito yung kanyang orientation, nakataan siya, naka-upside down. Then yung wires naka tikit dun sa body or dun sa nasa loob ng PVC. Pwede nyo siyang ipasok sa loob ng PVC. Then ilabas nyo lang itong switch. Labas nyo lang yung wire. Then tsaka kayo mag-wire sa labas. Ito kasi ang ginawa ko wala naman akong lamp. Yung mismong wiring lang talaga. Ayan. So ganito lang naman yan siya. Okay. Sa description dun sa ipapost ko sa ating Google Classroom, ipapost ko dun yung link kung saan pwede mabili ito online. Pero sa hardware, pwede nyo naman siya mabili. Pakita nyo lang yung picture nito. Alam na nila yan. So madali lang naman natin yung magagawa. So that's it. Thank you. Sana may natutunan kayo ngayon. And stay safe. Los Conyans. Bye bye. Peace out.